Ililista natin ang 10 motor under 250,000 pesos. Kung naghahanap ka ng mga motor sa ganitong price range, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin yan sa number 10, Yamaha Zero 250. Isang bike na idinisenyo para isatisfy ang nagpupumiglas mong off-road cravings. Sinasabi ng iba na isa ito sa the best na stepping stone para mabuo ang confidence mo sa mga mas wild at aggressive na off-road terrains. Pero ang stepping stone na ito ay isang napakalaking hakbang na para sa iba, lalo na sa mga gustong sumubok ng trail bike. Ginawa bilang isang maliksi, easy handling pero agresibong motor na handang sumabak sa anumang klase ng kalsada. Ang brusco at sporty na dirt bike na ito ay ang Yamaha Zero 250 na may estimated price na 240,000 pesos. Kargado ang motor na ito ng isang single cylinder, 4-stroke, 2-valve, air-cooled, SOHC engine na merong 249cc displacement na kaya maglabas ng maximum power na 19.3 horsepower at 20.3 Newton meters ng torque. At konektado ito sa isang 5-speed chain drive manual transmission with 9.3 liter fuel tank capacity at ang average fuel consumption ay 40 km per liter. Fuel injected, TCI ignition system at electric start na din ang motorbike na ito. Ang off-road looks at design ng Zero 250 ay pinaresa ng telescopic front suspension at swing rear arm suspension na may tire size na R21 sa harapan at R18 sa likuran. Sa chassis, tire size at fuel economy pa lang ng motor na ito ay siguradong panalo ka na dahil walang duda na mapapalayo ang trail trips mo lalo na't maraming bundok at aggressive terrains sa ating bansa. Meron itong parehong disc brakes sa front at rear wheels. Ang dimension naman nito ay 2,100mm by length at seat height na 830mm at pasok na pasok ang size ng motor na ito para sa mga taong hindi masyadong pinagpala ng tangkad pero gustong makaranas ng isang off-road experience. Ang ground clearance naman nito ay 285mm kaya siguradong walang sabit saan ka man magpunta. Number 9, Yamaha YZF R15M. Noong 2008 ay sinilang ang isang diamond body frame type na motor mula sa manufacturer na Yamaha. At mula noong 2011 ay nagkaroon na ito ng ilang henerasyon na unang lumabas sa India at Indonesia. At sa paglipas ng panahon ay napatunayan nito ang sarili sa merkado na kilala bilang bike for all your needs dahil ang motor na ito ay pwedeng pang daily driving. May maangas at sporty na datingan, reliable, satisfying performance at syempre quality dahil gawa ito ng Yamaha. Ito ang YZF R15. May estimated price ito na 203,000 pesos. Ang aggressive looking bike na ito ay sinalpakan ng isang 155cc liquid cooled single cylinder 4-valve 4-stroke SOHC engine na may maximum power na 19 horsepower at 14.7 Newton meters ng torque. Meron na din itong electric start option, TCI ignition system at fuel injected na din ito. Konektado ang engine nito sa isang 6-speed chain drive manual transmission pero wag kang mag-alala sa speedster na ito. Aggressive man ang dating pero mabait pa rin ito economically dahil sa average fuel consumption rate na 40 km per liter. Gamit ang baon nitong 11 liter fuel tank capacity kaya makakatipid ka pa rin sa pang-araw-araw. Ang ninja looking sport bike na ito ay may ground clearance na 170mm. Swabing dimensions para sa isang 2-seater na motor na magagamit mong service, pang trabaho o sa eskwelahan man. Meron na rin itong ABS, engine check warning, pass switch, traction control, LED head at taillights, disc brakes sa magkabilang gulong para garantisadong kampante ka sa bawat biyahe. Ang sporty category bike na ito ay mas lalo pang pinagwapo ng fully digital instrument cluster, telescopic front suspension, swing arm rear suspension at ang Yamaha YZF R15M ay isang all-purpose bike with guaranteed reliability at performance. Number 8, Kymco DT X360. Isang motor para makalabas sa iyong comfort zone at maranasan ng kakaibang adventure. Ang DT X360 300 mula sa Taiwanese brand na Kymco na trusted ng buong mundo pagdating sa mga motor, scooters at ATVs. At ngayon ay pinasok na din nila ang merkado ng mga maxi scooters pagpasok ng taong 2022. Mataas ang kumpiyansa ng Kymco sa DTX 360 dahil tinawag nila itong first adventure crossover bike. Ginawa nila umano ito para malagpasan ang expectations ng mga riders dahil hindi lamang ito pang daily commute sa ating mga syudad at probinsya, kundi pwede rin itong isabak sa mga biyaheng hindi mo pa nararanasan outside your comfort zone, sabi nga nila. Ang maxi scooter na ito ay may curb weight na 184 kilograms. Malaki at mabigat man, no worries dahil sa dali nitong i-maneuver
sobra, lalo na sa mga matatraffic nating kalsada. Ito ay may powerful na makina na 276cc displacement, single cylinder, liquid cooled, 4-stroke, 2-valve SOHC, fuel injection, PGM-FI, gasoline engine na kaya maglabas ng 22.7 horsepower at 23.7 Newton meters ng torque. Ito ay may variable speed gearbox, CVT, wet multiplate transmission, electric start option, LED head at taillights, at 12.5 fuel tank capacity na kaya magbigay ng average mileage na aabot hanggang 25 km per liter. Medyo mababa man ang mileage nito kumpara sa iba, acceptable pa rin ito lalo na kung i-consider mo ang power na kayang iparanas sa'yo ng maxi scooter na ito. Sa estimated price na 239,000 pesos, tad-tad na rin ito ng safety features gaya ng disc brakes sa parehong gulong, ABS, engine check warning, pass switch at traction control para masiguradong ligtas kang makakalabas at makakabalik sa iyong comfort zone. Number 7, Suzuki V-Strom 250SX. Unang nakilala bilang DL250, ang Suzuki V-Strom 250 ay ang magaan na adventure motorcycle na inilabas ng Suzuki mula sa mga mas malalaki nitong kapatid na V-Strom 650, 1000 at 1050. At oo, tama ang dinig mo sa pangalan nito. Hindi ito bagyo na nagkamali ng spelling dahil ang Strom ay isang German word na ang ibig sabihin ay stream o power. Kaya mula pa noong 2017, ang reputasyon nito bilang isang powerful, reliable at versatile na adventure bike ay namamayagpag pa rin hanggang ngayon sa Asian market. Pinaandar ito ng 249cc, single cylinder, 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled SOHC engine na nakakonekta sa isang chain drive, 6-speed manual transmission at meron itong maximum power na 26 horsepower at 22.2 Newton meters ng torque. Fuel injection at electric start option, lahat ng yan makukuha mo sa halagang 229,000 pesos. Habang equipped na rin ito ng LED head at taillights, digital instrument cluster at sa kabila ng size at power na kayang ibigay ng adventure bike na ito, disente pa rin ang average mileage na 35 km per liter kasama ang pondong 12-liter fuel tank capacity for long-lasting adventure trips. Number 6, Kymco X-Town CT300i, designed for ultimate driving, riding, and travel pleasure. Ganyan lang naman ilarawan ng Kymco ang X-Town CT300i. Mula ulit sa Taiwan, ang X-Town ay idinisenyo para pagsilbihan ng ating mga riders na nangangailangan ng motor for daily city commute at pati na rin sa mga weekend adventures para ma-reset ang ating mga kaisipan. Lalo na't bibigyan nga nito ng comfortable riding position sa tulong na din ng dual step seat type nito na may napakalambot na mga upuan. May estimated price ito na 229,000 pesos. Meron itong powerful at reliable na 276cc, single cylinder, 4-stroke, 2-valve, liquid-cooled, fuel-injected engine na nakakonekta sa isang variable speed gearbox. May CVT transmission at meron itong maximum power na 22.9 horsepower at 22.4 Newton meters ng torque. Ang high-end na commuter bike na ito ay may fuel tank capacity na 10.5 liter at average fuel consumption na 28 km per liter. Hindi na rin masama para sa isang powerful na bike ang fuel efficiency na ito, lalo na't mararating mo naman ang malalayong lugar na sa mga pictures mo palang nakikita. Garantisado na rin ang easy driving at comfort dahil meron itong telescopic fork front suspension at underswing rear suspension. Kaya sa syudad man o out of town sa mga malulubak na kalsada, maulan man o maaraw, ay talaga namang hindi ka bibiguin ng Kymco X-Town CT300i at sigurado makakarating ka sa iyong paroroonan. Number 5, CF Moto 400NK. Isang China brand naman na founded mula pa noong 1989 ang nakapasok sa ating listahan. Ito ang CF Moto 400NK na may estimated price na 219,000 pesos. May aggressive looks, highly responsive at syempre mabilis at maaasahan, appealing head turner at maangas na street bike. Ganito ang tingin ng karamihan sa CF Moto 400NK. At sa descending presyo, expressway legal na din ang bike na ito. Ang street bike na ito ay may 400.4cc displacement, 2-cylinder, 4-stroke, 4-valve, DOHC, liquid-cooled, ECU, ignition system, EFI fuel supply system engine na nakadugtong sa 6-speed chain drive manual transmission. Meron itong overwhelming maximum power na abot sa 40.9 horsepower at 34.4 Newton meters ng torque. Kaya kung power lang ang hanap mo, ay siguradong satisfied ka sa ibibigay sa'yo ng 400NK. Lalo na't meron itong 17-liter fuel tank capacity with an average mileage of 25 to 27 km per liter. Kaya asahan mo na ang malayo ang road trip kapag weekend.
points. Ang expressway legal bike nito ay sinamahan na rin ng LED head at tail lights, indicator lights, electric starting option at fully digital instrument cluster para sa mas latest at futuristic na dating. Kaya kung magpaplano kang bumili ng una mong expressway legal na bike pero in a tight budget, ay subukan mo na ang CF Moto 400 NK. Number 4, Bristol BR400i. Mula sa brand na Bristol na bumubuo ng mga European classic vintage styles na motor, ay pasok sa ating listahan ang Bristol BR400i. Nilalarawan nito bilang isang matapang na cafe racer style motorcycle pero moderno pa rin ang mga features. Meron itong estimated price sa 238,000 pesos. Ang classic cafe racer style na motor na ito at expressway legal na rin ay may 400cc liquid cooled 4-stroke 4-valve single cylinder engine na nakakonekta sa isang 5-speed chain drive manual transmission. Meron itong power na 28 horsepower at torque na aabot sa 33 Nm na kaya magbigay ng top speed na aabot sa 145 km/h. Ang bulky pero swabe nitong fuel tank ay bagay sa old school nitong style. May tank capacity na 15 liters at average mileage na aabot sa 25 km/L. Kung usapang fuel efficiency, hindi na din ito masama lalo na't powerful ang makina ng motor na ito at expressway legal pa. Number 3, Royal Enfield Classic Halcyon Series. Isang timeless classic mula pa noong 1901. Sino nga ba naman ang mag-aakalang makakapasok ito sa ating listahan? Ang pinakaunang motor nito ay nabuo sa England at ngayon ay kilala ng subsidiary ng Einscher Motors, isang kilalang Indian automaker. Ang kanilang mga motor ay sinubok na ng panahon. Maaasahang quality at performance, built to last lalo na sa mga taong may hilig sa adventure, off-road, cross-country at trailing. Walang iba kundi ang Royal Enfield. At pasok sa ating listahan ng kanilang classic 350 Halcyon Series sa estimated price na 249,000 pesos. Ang mga motor ng Royal Enfield ay kilalang ginagamit bilang pang-patrol ng Army ng India noong 1947. Mula sa Royal lineup, ang classic 350 cruiser bike ay may 349.35cc, single cylinder, 4-stroke, air-cooled, spark ignition, EFI engine na nakakonekta sa isang chain drive 5-speed manual transmission. Meron itong fuel tank capacity na 13 liters at average fuel consumption na 37 to 41 km/L. Dahil gaya nga ng image ng Royal Enfield, ang mga motor nila ay ginawa para sa mga pangmalayuang biyahe. Ang maximum power nito ay umaabot sa 19.9 horsepower at 27 Nm ng torque. Number 2, Aprilia SR GT. Hindi maikakailang booming talaga ang sales ng mga scooter sa ating bansa. Kaya naman ang pangalawa sa ating listahan ay isang scooter na nagmula sa isang kilalang brand ng mga racing bikes. Ang Aprilia na nagmula sa Italy ay nagsimula pagkatapos lamang ng World War II. Sa tagal nila sa industriya ay siguradong hindi mo na kailangan magduda pagdating sa build at quality ng kanilang mga motor. At isa sa mga pinaka-promising nilang motor ngayon ay ang kanilang scooter na Aprilia SR GT200 na may estimated price sa 227,000 pesos para sa standard model. Ang SR GT200 ay pinapatakbo ng single cylinder 4-valve I-Get na nakadugtong sa variable speed gearbox, CVT transmission at may kasamang 174cc displacement. Meron naman itong max power na kaya maglabas ng 17.4 horsepower at 16.5 Nm ng torque. Ang 9-liter na petrol fuel tank capacity nito ay may kasamang fuel injection, electric start option at average fuel consumption na abot hanggang 38.5 km/L. At kahit ano pa man ang sabihin ng iba, ay talagang outstanding pa din ang physical design nito. At bago natin na-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano pang mga motor ang maire-recommenda mo under 250,000 pesos. At sa top spot natin nandito ang number 1, Vespa Sprint. Isang scooter ang napunta sa ating number 1 spot. Marahil nagtataka kayo kung bakit may scooter sa ganitong price point. Well, bakit hindi? Ito lang naman ang motor na pwedeng investment dahil hindi bumababa ang resale value. Ang scooter na ito ay mula sa Italy at manufactured ng Piaggio, isang sikat na Italian motor manufacturer. Una itong lumabas noong 1946 at masasabi nating lahat ng mga motorcycle enthusiast ay isa ito sa mga pinapangarap na motor, lalo na ang mga lumang modelo nito para sa mga vintage collectors. At ito ay walang iba kundi ang brand ng Vespa, isang status symbol para sa ating mga kababayan na mahihilig sa motor sa estimated price na 245,000 pesos. May body frame made of steel kaya siguradong henerasyon ang bibilangin bago masira ang kaha ng motor na ito. Ang drum brakes naman ito ay matatagpuan sa rear wheels habang disc brakes naman sa harapan, kasama ang swing arm, front suspension at coil spring rear suspension. Meron na rin itong halogen headlights at bulb taillights na pinaresa ng analog at digital instrument cluster. Ang lahat ng ito ay matatagpuan sa scooter frame ng motor na ito bilang isang timeless piece of art
Sabi nga nila ay para kang nakasakay sa isang unicorn kapag dinadrive mo ang motor na ito at talagang lilingunin ka sa kalsada. Meron itong single cylinder 4-stroke SOHC air-cooled engine na may 154.8cc displacement na nakadugtong sa isang variable gearbox, CVT transmission at kaya maglabas ng 12.7 horsepower at 12.8 Newton meters ng torque. Ang 8-liter na petrol fuel tank capacity nito na may average fuel consumption na 36 km per liter. Kaya siguradong malayo-layo ang aabutin mo sa kalsada. Ang fuel at ignition naman nito ay electronic ignition system, EFI with kick and electric starting option para mapanatili ang original classic looks nito. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!